Sige nga Pops, start mo nga. Diagnose muna tayo. Hard starting. Okay. Yun na. Yan. So, magandang araw po sa inyo lahat mga Pops. Siyempre, dito tayo ngayon sa anniversary visit natin sa Master Garage Palawan. Ito, nagda-diagnose tayo. At may magandang balita dahil anniversary namin dito sa Master Garage Palawan, lahat po ng labor charge nyo ay meron 20% discount for the whole month. Yan. Tapos, meron na rin kaming free scanning sa Palawan. Yan. Maaaring ang cost kasi nito, Pops, ay marami tangke, fuel line, fuel leaks, injection pump. Yan ang mga probable cost niyan. At saka yung kanyang magnetic switch. Yung nag-iisang wire dito sa puwet nito. Yan. Kasi minsan yan kapag yan ay mapuputol na, mga ilang hibla na lang ng wire, aandar. Kaya lang pag uminit yung wire, magkakat na naman siya. Copy. So, yan muna yung mga dapat mong atakihin natin. So, basic, para ma-confirm kung injection pump nga yung problema, dahil ganyan nga nangyayari. Sige nga, Pops, start mo nga ulit. Okay. Okay, tuloy mo lang. Tapos, walang power yan. Tapos, mamatay na. Para ma-confirm natin kung injection pump yung may problema, irerekta muna natin yung supply ng diesel papunta dito. Bakit kailangan natin kumuha ng sample, mga Pops, dito? Kasi ang sakit ng mga TD27, BD25, QD32, isa rin cause ng ganito ay injection pump. Kapag naglilik yan, minsan magwa-wild na yan. Ang oil, papunta doon sa tangke. Yan. So, kailangan natin munang ma-sure bago tayo magrekta-rekta kung malinis yung lalabas dito. Kasi kung maitim yung lalabas dito, huwag nyo na ituloy. Kasi magdidirekta ka ng supply ng fuel galing sa pump, baka hindi mo na mapatayan. Magdire-diretso, mag-runaway diesel or diesel runaway. Copy? Pwede mo itong i-apply sa mga Adventure, 4056, sa mga TD27, mga L300, sa mga Crosswind, Sportivo, pwede mong gawin yung ganitong procedure muna. Happy? Hoy, shoutout sa inyo dyan, mga Pops. Sige, okay lang yan. Madali na yan. Yan. So, yung nakuha natin ay malinis. So, ibig sabihin, yung nasa tangke niya, malinis. So, pwede na tayo magrekta. Copy? Medyo shortcut. Shortcut kasi mabilis eh. At the same time, mas madaling makuha yung troubleshoot. Ito muna ang ginawa natin, sir. No? Direkta muna natin yung dalawang linya. Ito yung papunta sa output. Ito yung input na galing sa tangke. So, pinagsalubong muna natin sila. Okay. Start. Okay. Okay, patay. On. Start. Oh, diba? One click. So, pump lang. May problema. Ay, sorry. Feed pump. Fuel filter. Copy. So, sa feed pump naman, kasi meron niyang one-way valve sa loob, minsan po yan ay nakanganga. Pag nakanganga po yan, eh, sa umagang super hard starting ka. Ayan, kasi bumababa yung diesel pababa, pabalik dun sa tangke.
mababa. So hangin yung nakukuha niya. Bago makuha yung diesel, hangin muna yung dadaan. Kaya nag-hard starting. So far, gagawin natin dyan, ipapalitan muna natin ng fuel filter. Nito, mga nipto China na, China pa. Umulan na. So tingnan nga natin, ano laman. Iwa. Oho. Tubig-tubig, kalawang. Kasi hindi naman ito yung filter niyan dapat eh. Ang filter nito merong water separator. Tubig. Filter na yan ha. Kaya hindi siya makahinga. Sagyan mo ng konti. Aray ko po. Ang daming tubig kalawang sa loob. Ayun, sa ilalim, dumi. Magdidiretso siya sa injection pump. Oo. Kaya pag ginawa mo yung ganun na ginawa natin, andar yan. Ang problema, Paps, hanggang kailan na lang makila mo. Napapalaki gastos. Oo, totoo yan. Kaya yan, tinan mo, Paps, yung gilid, diba? Sobrang, sobrang dami. Sige, kunin mo yung Paps, kakabit natin. Palitan muna natin ng fuel filter. Bago naman tayo mag-judge doon sa feed pump. Yan. Ito muna. Basic pa rin. Diba mga Paps? Pero mali yung ginamit niya. Dapat yan may butas dito. Mayroong water separator. Ang problema kasi sa ganito, walang water separator to. Mahihigop at mahihigop yan ng bomba. Patay-patay yung ilaw natin Ayan, watching from California. Okay, ayan na yan. Huwag mo naman pagkahigpitan naman masyado. Okay, higpitan mo, pero pag huminto na, okay na yun. Ayan, sige. Pero sige, kapit mo na muna yan. Malamang, nagpalinis to ng tangke, di naman nagpalit ng filter. Basta di ka nagpalit ng filter, syempre, makakontaminate yung filter mo. Okay. Start mo muna nga, last na start na lang. Tignan natin kung mag-okay. On! Okay. So, one click start. Good, di ba? Okay, patay. Yeah, buti na lang, salba pa, di ba? Yun! Ito yung isa sa mga favorite ko na lugar. Maraming salamat Go ahead, sa inyo pong lahat at sa mga nagpapagawa. Ayan, brown out na. Wala tayong internet.